Pataasan tayo ng ano, hairline. Ng helmet. Pataasan tayo ng helmet. Salaboy tayo dyan mga kosa. Ito yung ano, yung karugtong ng tanungan namin ni Warden. Bali, ako yung magtatanong sa kanya. Pang 5 tanong ko ba to? Pang 5 tanong to. 5. Tanong, Warden. Paano mo mas mamahalin ang sarili mo bilang babae? Siyempre, parang self-love na rin yun. Oo. Pero paano mo mamahalin sarili mo? Kasi maraming babae, parang hindi nila mahal yung sarili nila. Kasi di ba parang once na nagkamali sila, parang sinisisi nila yung sarili nila, pinaparusahan nila. May mga ganong portion o ganong ano ng babae na parang pag nagkamali sila, ano na, parang gusto nilang patayin yung sarili nila. Lalo na pag broken hearted, nagkamali ng pinili, di ba, mga ganong bagay. So, maraming babae kasi nga na iba't iba yung na-experience eh. Di ba? Na about sa sarili nila, sa lahat. So, parang pag ganun, parang sinisisi nila yung sarili nila na parang bobo ko, mali ako, tanga ko magmahal, mga ganun. Bilang babae. Bilang babae. Paano mo mas mamahalin ang sarili mo? Lalo na sa mga ganung tagpo. Yung hindi mo alam kung paano. Paano ko mamahalin yung sarili Mas ko? mamahalin. Paano ko mas mamahalin? Parang ang broad nung ano. Nung Oo, tanong. edi sagutin mo sa broad din. Sa abroad na lang. Paano ko mamahalin yung sarili ko? Mas mamahalin pa bilang babae. Paano mo mas mamahalin? Yun kasi yung tanong. Kasi ang isang babae, madalas, or minsan, minsan may pagka-materialistic din. Ewan ko kung in general or ano. Lalo sa mga, lalo yung, yung tinitingnan yung physical. Kasi masyadong, conscious. Conscious, tapos, Lalo yung mga single ladies, di ba? oo. And, lalo yung, ngayon, yung, Generation. yung time ngayon, yung new norm ngayon, yung normal. Ano ba yun? Yung generation ngayon. Parang, di ba maraming nakikita na pagandahan, dapat maganda ka, dapat sexy ka, dapat marami ka nilalagay sa mukha mo. Meron ka nito. Dapat Korean face, mga ganun yung mga makita. No blemishes. Oo. Dahil doon parang mas lalo naging insecure yung isang babae. Oo. And lalong nag-low yung self-esteem nila. Siguro kaya ang babae gumagawa din ng paraan para, alam mo yung para mapunan yung mga ganong bagay. So, tumataas yung standard niya sa sarili niya, parang ganon. Oo, parang, sige nga, biligayin ako ng mga ganito, ganyan, ganon. So, yun yung parang isa sa mga paraan para mas mahalin niya yung sarili niya. Dahil sa standard ng society. Pwedeng ganon. Pero kunyari, syempre, kung standard ng society ang binibase, so, parang din pala, parang nagiging parang tumitingin ka sa, ng iba, parang ano ba? Oo. So, paano mo? Paano mo? Parang hindi mo din pala mahal yung sarili mo nun. Pwedeng nagbe-base ka kasi ng happiness sa kung ano yung nakikita mo eh. Kasi, di ba, parang ang commercial or advertisement is parang ito yung ginagawa ng standard or perfect. So, dapat wala kang tiyan, dapat wala kang blemishes, okay yung hair mo. Parang binabago kasi yung society kung ano yung standard eh. Na hindi nila tinitake na magkakaiba tayo ng DNA, ng lifestyle, ng ugali, ng ganito, ng lahat. Walang magkakaparehas. Pero gusto nila isa lang ang kalalabasan. Okay. Diba? So, may naisip ako. Okay. Bilang sa sarili ko naman. Siguro, yun yung sabi ko na in general sa new generation ngayon. Pero, based sa sarili ko naman, yung parang, paano ko minamahal yung sarili ko ngayon, lalo. Siguro yung yung within, yung yung parang, hindi lang in physical, pero yung pag finid mo siya ng
Positive. Oo, yung positivity Mm. sa yung hindi kasi maraming positive, parang positive na mga parang sa food. Sa energy. Oo, tapos sa yung energy, yung surroundings, yung lahat-lahat parang ganun. Parang sa toxicity ganun, parang mas hangga't maaari dapat ilayo sa ganun. Layo sa news. Yung Sa mga mga ganun. ganang bagay. Oo. Kasi sa ano yun sa mentality. Sa mental naman yun eh. Oo. So, parang ano din pala, kung iiwas ka sa panonood ng TV, sa ng ibang parang mga model, mag-less yung comparison mo sa mga tao. Parang mas natututunan mong tanggapin yung sarili mo kasi yung sarili mo lang. Matitutukan mo din yung sarili mo talaga. Oo. Hindi yung parang tinitingnan mo yung iba na gusto mong maging ikaw yun. O, nawawala ka na sa kung ano ka talaga or Oo. hindi mo na nakikilala talaga yung gusto mo Sa maging. totoo lang, tama nga na parang hindi naman yun self-love or hindi yun, hindi mo minamal yung sarili mo pag tumitingin ka sa iba kasi parang inggit yun no? Parang inggit, pwede rin self-development. Inggit, may pag bad side, self-development. Pag syempre, kung nangyari, ito, ang galing niya mag-trade sa crypto or stock market. Gusto ko rin mag-aaral ng ganyan. So, yun yung magandang side. Pero yung, ang sexy niya, mag-gym din ako, okay din yung side na yun. Pero yung, masyado mong... pero pag yung ang sexy niya, pero wala namang ano yun walang magkaiba. Feeling ko, para sa self-love, siguro tama nga yung sinabi mo na, yung within, dapat parang, ang galing ko within, talino ko, productive ako, ganun. Parang yung pinapanood ko na yung si minimalist, yung extreme minimalist. Na Asian. Oo. Yun, grabe yung positivity nun. Tapos, ang calm ng boses niya. Yun yung self-love talaga na nakikita ko. Siya talaga yun. Parang, wow, grabe niya, to. grabe, Sobra. Lahat-lahat ng mga gamit niya, kung ano-anong mga finifeed niya sa sarili niya. Ganun. And, yung mga sinasabi niya kasi nagpa-podcast din yun ng mga positivity. Oo nga, no? Yung sa Instagram niya ata yun. Ayun. Yun, ang masasabi kong parang pwede mong parang tawag dito? Para mo mas mamahalin yung sarili mo. True positivity. Okay ka na? Okay na to siya mga kosa. Gawa lang gawa para may mababalikan.